Magandang hapon mga kagoti. Tara, pasyal tayo sa farm ni Sir Randy Valerio dito sa Pampanga. Hapon na kami dumating kaya picture-picture agad. Baka dumilim na, together with my Ate Myla. And then, in-invite kami sa loob ng office ni Sir Randy since birthday niya nung nakaraang araw. Belated happy birthday po uli, sir. Ipinatikim niya sa amin ng feta cheese, Nutribun, ice cream, of course, made of goat's milk. And take note, siya po lahat ang gumawa nito. I-flex din natin ang beautiful wife ni Sir Randy na nag-prepare ng aming food. Kasama din po natin ang isa sa ating mga farm boy na si Ian and of course, ang hubby ni Ate Myla. Simulan ang tagay, Sir Randy! Shot! Puno! Grabe! Creamy, daring dairy. At tuwan-tuwa syempre si Sir Randy dahil nagustuhan talaga namin ng feta cheese kaya hindi pwedeng uuwi kami ng walang take-home na feta cheese. And just to let you know, hindi lang po merienda ang ibinayo namin dito. Bibili po kami ng silage at milk replacer para sa aming mga bisiro. And bago po tuluyan kami magpaalam, sisilip muna ako syempre sa mga alaga ni Sir Randy na naggagandahan. Grabe, napaka-inspiring ng kwento ni Sir Randy sa larangan ng pagkakambing. Ayan, wala pa sa kalahati ang mga nasisilip natin sa mga alaga ni Sir Randy. Actually, hindi naman karamihan yung mga alaga niya. Lamang lang siya ng konti sa amin. Imagine, 300 plus lang naman. Grabe, mapapasana all ka na lang. More power and God bless po sa farm ninyo, Sir Randy. Thank you and that's the end of it. Happy goat farming po!